Ipiugo to panay. Wrestling tandoy. Ang gugumaya ay palabi day basig mamatay. Baby, alam kong madami diyang babae. Ipiugo to Manila. First thing is tuba. Ang tuba makasaba sa gugmang opisina. Si Chris na maganda parang artista. Walang na-inlove sa kanya dahil istiltas siya. Bago na kong unawain ko. Tilas ko sa buhay mo. Kapag binigo mo ako, magtiniil na lang ako. Ay. Oh yeah, oh yeah, yeah. Crush ako sa'yo. Hindi sa'yo plano. Kundi sa puso. Hindi puso ang saging. Kundi puso ng tao. Sa'yo ang pag-ibig na di mababali. Kailanman ay di ko kaya.